Donita Ros! Ayos mo, sige pa niyo. Sige. Sige pa na. Dito ko. Yan. Yung mga passer dyan po ngayon, lumabas kayo na po yung boboking po yung buhay ng sinalo. Uppercut. Yeah. Straight jab. Yeah. Sa kamera ka suntok. Hindi sa akin. Hindi ako suntok. Ako ba? Ang ina nyo, gago kayo. Galing nga. Yeah. Yung mga pagkalasbog. What? Pusog ka doon. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Pusog ka doon. No? Amunin mo si Kiko Matos. Kiko Matos na mo kita. Ang ina nyo. Boy Tapang. Di ba Ang ina mga... nyo, budget. Pagdalabas kayo Si dyan. Boy Tapang. Angkatin mo nga si Boy Tapang. Boy Tapang. Ay, boy tapang. Inangkat kita kasi boksingero yun eh. Dahil dalawang boxing. Yan, inangkat ni Donita si Boy Tapang. Ya, jab. Straight jab. Yan. Yan. Pag ako. Diyan ako sa kamera. Aray! Suntok ka dito oh. Sa kabila. Yes, yung kabila ito. Yung kabila suntok yun. Yan yung kabila oh. Yan. Yan. Yan to ka. 1, 2, 3, go. Huwag ka. Kasi sinusuntok mo naman ako eh. Namaan ako tuloy. Ayan guys. Huwag mo nga kasi man. Sige, si Boy Tapang hamunin mo. Go na. Boy tapang. Boxing tayo. Pustahan. Oo. Sabi ko wag eh. Doon ka oh, masakit. Gago ko na ito. Ganyan. Oo. Boxing kayo natin. Try lang boxing. Boxing kayo. Dati boxing. Yun o, boxing. Wag. Ganun ba? Oo, ganyan. Yan, ganyan lang yan. Yan, galing yan. Doon na sa dulo kasi. Yan, talon. Oh. Ganun mo yung kamay mo. Ay, kamera ko. Ganun kasi, ganun o. O kasi nakawa kasi ako ng kamera. Go. Please. Hindi nga po Ano pwede. magpag... Lagi na yung mga baajar yap. Nakita ko, boxing ko. Yan, ganyan ka lang. Tug. Ayan. Dito ka oh. Ganun mo ko lang naman yun. Dito, suntok. Suntok. Yan. Tawahan ako eh. Tinatawahan mo naman kasi ako.
Diyan ka lang, ganyan. Ano daw? 2015. 2015? Yes. Hmm. 2015 pala guys, na-rehab na siya. Ilang buwan ka doon? Anim Ilang na. araw lang. Lima. Bakit? Bakit? Tumakas ka? Hindi. Bigal ako ah. Hoy! Doon nga kayo! Wag ah. Wag ah, mga pagalitan ah. Mga baby pa yan eh. Huwag ka mahubad. Ayusin mo yung ano mo. Mainit. Oh. Healthy body pala siya eh. Ano mo? Okay na po. Day! Wow.